is ano siya, maraming pagkain. So magkakaroon tayo ng quick mukbang. At ang tawag sa ano na ito, sa mukbang na ito is Pinoy breakfast or Filipino almusal. So bago natin simulan, so of course is kailangan nating ipakita sa inyo kung ano yung mga nakahanda dito sa harapan natin at ano kung ano yung mga nakikita ko ninyo. At saka bago natin ipagpatuloy, so thank you so much kay Ate Juna. Shout out kay Ate Juna Kagalitan. So she's the one who prepare all these platings. Thank you so much. And then ngayon is maraming dishes or maraming ulam na nasa ating harapan. So unang-una is of course meron tayong kapag ka mga kainan talaga hindi nawawala ang kamates. And then ano dyan, Dai? So anong meron dyan? Of course meron tayong chorizo ba yan or longganisa? Chorizo. Yeah, and then of course meron tayong talong. Mahilig ako sa talong na may suka. Then may siling labuyo na kasama yung suka. And then meron tayong utom na ako, guys. Lumpia. Yeah. Ano to? Shanghai lumpia. Then of course meron tayong pansit canton. Kapag ka almusal kasi breakfast is hindi to mawawala. Then of course meron tayong scrambled egg. Ano pa dyan meron tayo? Hot dog. Wow, I love hot dog. Charot lang. Then ito of course hindi nawawala ang tuyo. And then yung rice po natin is red rice siya kasi ano siya, less sugar. So kapag ka kayo ay mataas yung level ng sugar, so I advise you to eat ano healthy food. So pwede niyo kainin rice na ano, anong tawag nito? Red rice, basta red rice. Tapos meron tayong torta. Then of course we have our bagoong. Yeah, ito siya bagoong, guys. Nakita niyo naman kanina sa flashback natin. And then nawala yung fruits and grapes at saka ang banana. And of course, yung suka pala namin, guys, is sukang binakurat. Ipakita ko lang talaga sa inyo yan. Ito yung sukang Bisaya. Yan, ang sukang Bisaya natin. So, made from Iligan City. So, hindi to siya endorsement, ha. Pinapakita ko lang sa inyo. At saka sinabi ko sa inyo kung saan siya ginagawa kasi Bisaya ako, taga Iligan. So, proud Iliganon. Of course, is kailangan natin ng prayer. So, we have to pray first. Let us pray. Heavenly Father, thank you so much for these blessings and the food that we eat today. So, may you bless this food so that we could have good health. And also, the people who don't have the food and who don't have to eat this time, may you bless them with grace and good health. Thank you so much. Amen. Okay, so let's begin. So, of course, ladies should be served. Anong gusto mo unang kainin, Dai? I would like to eat first is chorizo. Ito na lang. Marami ako dyan. Para sa'yo na yan lahat. Actually, si Angel is nagmo-module siya. Pinuha ko na lang kasi nasa kabilang room lang naman siya. And then, she's a good student. She excelled academically. So, baka mag-cum laude yan siya in the future, in the near future. Let's eat. Yung ano, guys, yung rice na ito is pinili ko lang din sa Metro kasi attractive siya. At saka yung packaging nila, yung nakabalot is talagang parang ano talaga, kurig, parang pang-international kaya. Ito yung binili ko. At saka ang mahal, yung isang pack nito is nasa 200 plus. Kaya sinabi ni Ate Juna kanina na magsain, ay suggest niya ito na lang. Kaya ito lang talaga yung sinain. Pag may sili. Gusto mo ng sili? Yeah, sure. Anong subject na inaano mo ngayon sa module? Pino-work out? Science? Anong track mo, Dai? Senior high ka na? High school? Fourth year? Fourth year. Pero mag-grade 11 na lang?
sa mga students dyan. So, of course, kailangan nyo magtsaga at saka kailangan nyo magsikap. Meron palang news ngayon, guys. Actually, nabasa ko sa article sa Facebook na DepEd is opening few numbers of schools in Central Visayas. So, open na yung face-to-face classes. Pero, stay safe pa rin lang. Dapat sumunod tayo ng protocol. Maanghang siya. Kakaiba yung asim. Masyadong maasim na maanghang na masarap naman. And today is October 7. So, ilang days na lang at saka ilang buwan na magpapasko na naman. If gusto niyo pa po ng another ano, another set or another episode of Mukbang, please comment down below. Kasi ito, mura lang yung budget namin pero marami naman. So we love Bisaya food or we love Cebuano food. Yung ano, yung bulag or tuyo dito sa Cebu, mura lang din to sa market, so sa merkado or sa palengke. Kung gusto nyong bumili, marami din dun. Pero sa Cebu kasi yung mga tuyo dito or yung bulag, is galing yan ng Daan Banhaw, galing yan ng Bantayan Island. Kasi masarap yung ano dito, yung tuyo. Kadalasan yung mga taga-ibang region na pumupunta sa Cebu, pumupunta talaga yan sila sa ano, sa Tabuan. Doon sila bumibili ng tuyo. At saka mura lang din. Pag pumunta kayo doon, meron namang pasalubong center doon. So pwede kayong pumasok at bumili. Marami ka pang module na gagawin. Madami. Dami pa. After ito, magmo-module ka pa? Yes. Ano ba yung deadline yung submission? Ngayon, Friday. Tagaw Friday. Lahat ng subjects? Hmm. So, paano yun? Nakahabol mo na? Na bukod ni mo? Oo. Oh, nakahabol na mo. Scrambled egg. So, masarap to sa umaga talaga na pang breakfast. Talong, my favorite. Mahabang talong.
ang Pancit Canton. Yung torta na may itlog, masarap dito. Bakit kaya yung Pinoy kapag kumakain mahilig magkamay? Sa mga mountain viewers natin dyan, pakisagot ng tanong ko. Bakit tayo mga Pinoy mahilig magkamay kapag kumakain? At saka, bakit tayo mga Pinoy kapag ka nagkakape, tinapay, binababal sa kape?